guys, part 2 na ni guys. Please subscribe for part 2 na ni. Porkit yun, misanan lang. Yung lambog ng sakwato. Dala na to sa ilan. Bayan mo kami ng isin mo. Sinali sa limang labo. Nagpasa kay kagapon, ma'am? Masa, hapat, ligo, munag, inugulis balay, bawal na ha. Hindangan na kay makapas mo na. Ang tawag ka na, pas mo sa kusog mo. Ha? Dapat dua pa sa sa imo ang vlog pero dapat sa kanya pag-interview ni mo nag-short ka. Dagan kayo mubyo ang babae ang kuwan mo. ay kuha na namin kuha niya. Ano lang ka ng malong pa. Tara. Pag babae di, ang hinutan ka na viewers. Kuha na lang yung malong niya, oy. Ang top na to, ang tagas ng top rope, itong babae. Kasi nakata. Siya Ano ginagawa. to yung viewers niya? Pag yun sa maps eh. Kaya nagsunod ang iyang manghod. Siya, Sino nagsisigwa ka? Sino nagsisigwa ka? naman gani ka sa top 20. Ikaw. Ako na yung matapuan. Bukas na itong malong ka. Wala ka ito, likod na gusto yan, likod. Likod ako. Likod lang ang nakabidyo ato, mubo. Pag ko pa ko nagbidyo ato, mubo lang. Sugay. Nagano to siya viewers mo. 94,000. Pwede magpa-interview, mag-short na sila daan. Kato mga taga-malala ko, magpando, short na daan. Dagko kay Diyos eh. Wala ko lang short oy kay. Kira? Ito, video clip kasi. Klara dyan po sa amin. No? Klaro ka yung sabi. Magkita tayo gapon na sa amin. Sa amin, no? Klaro kay kasi sa amin, no? Na makita tayo gapon na sa amin. Tarawa. Sigari ka na lang akong naungoy. Ano mo na pagkagay ka kay Queen ka? Ay, ano din na aga. Hindi ko ligay ka. Ay, sakit na lami. Hindi mo sakit na ginagawa. Ay, ba manghilot no? Kanang ilang hinilutan kayo. Sakit, murag ka niyo. Hindi ka ugma, murag ka pinagi. Piang-piangan. Mahilutot ka. Adi dyan ka manghilot ko. Kamu sigan, inuman ko ano. Nagreklamo ka. Ya, pag mahilot ka niya, pag ako maayaw ka ligo, ha? Bawal na. Ang ko na ganito. Ito ko lang yung ko eh. Patawal ko. Ito ko lang yung ko. Tupak mo. Ano, ano sila ito? Kaya ba yun? Tanggal lang bulero. Sinarap Ang ataw dami ay yung taguan, magbasa ko, pasmado kayo ka ba? Aray! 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 Kanta na, dawa ang bilog mo.
Kaya na, ako dia. Kaya na ang Ako sa pikas, hindi ka dili mo ayaw. kayo. Wala ko kailangan. Kaya na dia basta na dito. Hmm? Kung sa pikas, diabetic siguro yung pikas na kuya. Ano ni uric acid ni siya. Ay, Ano pala si uric acid, ano si sugar. Ano yung Ala, balay yes, sa sakit inom lang sa to. alcohol, ano sa soft drink. Hala, ay, di ko ininom mo kang soft drink. Ito mo, ilang gidi ay. Alcohol, alcohol. Ay, tanduay. Alcohol ba? Tanduay. Dili nga no. Ang talingal ko. Ah, mga red horse, alcohol. Pero sakit ka din. Yan, yan ang blessing niya. Diri ang experience wala. Ah, Katulad. kani, diri ang... Oo. Ah, diri sa Ano yung tingin. sugar, balay sa sugar. Sabi ko sa isa ka Ano yung soft drink, kanya siya balay sa uric acid. Diri kasi. Ano ang inom nga makahubog, ha? Kanya siya, Andra. gusto arthritis, kanya. Kaya try this. Oh, ay sakit. Okay, magpahinag kaya ka po. Para mapunin mo po eh. Magdamay. Ikaw ra din na. Kanya, rago, tigong mo sa ano? Tigong mo na sa panungot. Pero mo niya ako siguro natigong na. Pero hindi maayo tigong mo po eh. Kaya ang tigong mo, sakit kaya tigong. Pero mapahilot naman ito ka kaya turbo na mas lawas. Ay, ang bayan ka na sinigkan ko ah. Agad mo ko nga. Sige ah. Dudua po din. Karon. Hindi mo makaya. Ito yun. Strict na. Kapilon pa dito niya. Ano tagi ito. No, ano sa amin sa Ito kayo, ingon sa vlog niya pagka nang kuhan. Please like, share, and subscribe. Napagsugod lang kumingon. Ay, susugod Sa yan. ending, hindi naman ko. Magpapag na ako. Dapat sa ending ka magtingon yan. Hindi, nasugod yun. ay nilay ko ano. Hindi mag-interview. Ah, Kung nagyayin kang hinok na yan. Lagi, kuha niyo mo akong kuhan niya. Nakulat na sila. Nagilot ka sa kapoy. Ha? Kuha niyo. Sa pagkakitlo ng manok ha? Minamot, bulad, uyak. Sayan, alimangong. isda. Pwede na isda na. Isda tao, walay kaliskis ha? Ah, Bawal na. isda mo guys.
Ron. Minsan. Ha? Siyempre mo, nalubat ito. Ang balik mo. Ano? Ano yung gatas lang? Ano, may gatas? Ito. Ha? Yan lang. Paprito din. Dugay mo na sa manira sa metric. Ada cellphone naman. Ano, de? Asa sa gatas de. Ilan, lima lang. Yan.
Ikaw, Na. Kami na kinamit eh. Ha? Wala. Kinamit. Tapos,